Ingay yung mga tricycle. Pak na pak ang kaingayan. Hey Maris! Welcome back to my channel. It's me again, Mia. And today I'm going to answer the questions that you left on my previous video, which is the Shopee haul with giveaway. And I told you guys that to enter the giveaway, you should leave a question for me to answer. And ngayon yung araw na i-answer ko yung question na yun. And siguro para masagot ko lahat ng questions nyo, there will be 3 parts for this video kasi sobrang dami yung tanong, guys. And for today, I will be answering yung mga nursing related and some random stuff na lang siya. Kasi kung sasagutin ko lahat yung tanong nyo, maybe it will take hours para masagot ko yung lahat. So if you're excited to see your questions and to hear your questions to be answered, please keep on watching. So start na tayo na sagutin yung mga questions nyo, guys. And I have my laptop here. And yun, pinili ko nga lang yung mga more on nursing related and some random stuff. So let's start with Sis Angelica Vibar, which is one of my viewers pa last year ata. Naka-swap ko siya nung last December. Yun, guys. So if you're interested to see that video, I will put the link down below. And her message is, "Hi Sis Joy, kumusta na sis? Ngayon lang ulit ako nakapanood ng vlog mo, hehe. I'm happy mapapanood ko ulit mga vlog mo." Ayun. Thank you, sis. She has 3 questions here. Tanong ko lang, sis, number 1, gano'n na kayo katagal ni Boyfie? 2 years na kami mahigit ni Mac. Ayun. And number 2, naranasan mo na ba, sis, na awayin ka ng pasyente mo sa ospital? Of course, girl. Lalo na kapag nasa ER ka and yung emergency cases, alam mo naman, kapag hindi mo nabuhay yung pasyente mo na talagang mamamatay naman talaga siya. Awayin ka ng mga pasyente mo na ay ng mga family na in denial kung bakit nawala yung family member nila. May mga ganun talaga. And yung iba, yung mga tipo na ayaw talaga nilang magpa-hospital, pina-hospital lang sila ng anak nila or ng asawa, ganyan. Yung mga nangaaway, ayaw nilang makipag-cooperate sa treatment na ginagawa sa kanila. Yun yung mga nakikipag-away talaga. And third question, kailan ang birthday mo, sis? Birthday ko will be on August 9, 2 days from now. And I think I will be uploading this tomorrow night. So, go ahead and greet me on my Facebook or in my Instagram. Ayan, bukas na birthday ko. Siguro August 8 ko to ma-upload and then bukas na, kinabukasan na yun. Ayan. Next, let's go to Rexy Andrates. She is the winner of our giveaway na ito, yung Shopee haul. And she said, "Hello po Ate Mia, pa-shoutout naman po kami ng boyfriend kong si Jules." Hi sa inyo, Rexy and Jules. Ayan. That name. My question, ate, is ano po ang plan nyo sa career nyo? Do you have any plan going abroad or dito lang kayo sa Pilipinas? I do have a plan going abroad, but let's see kung anong mangyayari. Medyo komplikado kasi kapag nurse ka na pupunta ka sa abroad, you need to take a lot of exams and a lot of papers and credentials and sobrang daming gastos. So, I do have a plan, pero sana lang matuloy. Any academic upgrade plans po? So, academic upgrade, I already have my master's degree, pero hindi ko pa siya tapos actually pala. Tapos ko na lahat ng mga subjects ko. Last na lang na natira is my thesis writing. So, babalikan ko siya after ng isa pang exam ko, maybe on December. So, by next year, tutuloy ko yun para makapagsulat. Kasi sobra, guys. Sobra yung gastos ko this year. Thousands talaga yung nagagastos ko and dollars yung nagagastos ko ngayon this year. So, I probably stop my master's degree and then continue it next year para sayang din kasi nasimulan ko na siya. So, patapos na rin. Nag-graduate na nga yung ibang kaklase ko. So, sabi ko, next year ko na lang siya tutuloy para matuloy ko din. And thesis writing is really expensive kasi ang dami mong gagastusin dyan, ang dami mong babayaran, ang dami mong ipaprocess, ganyan. So, ayun. Thank you and more service to come po. Love you, ate. I love you too. Thanks so much for commenting. And next, we have Juhan Mautante. Saan ka po nag-aral ng college? Mahirap po ba ang pagiging nursing? So, nag-aral ako dito lang, malapit lang dito sa amin. But actually, I'm from Ilocos, di ba? Pinapaaral ako ni Papa ko dati sa university dun sa Vigan. And then, ayoko kasi gusto ko sa Adventist school. And the nearest Adventist school is Northern Luzon Adventist College here in Sison, Pangasinan. So, ayun guys, doon ako nag-aral. And mahirap po ba ang pagiging nursing? Sobrang hirap.
kung hindi ka decided na kumuha ng nursing, wag ka na lang kumuha kasi you will have a lot of sleepless nights, you will have a lot of sleepless days, hindi ka makapag-nap, and yung gastos, sobrang gastos. And yun nga sabi ko, kung hindi ka decided na, kasi meron na akong mga kaklase dati na hindi sila yung parang pinilit lang porque trending ang nursing that time. Kasi nga daw, pag-graduate mo, marami kang pera. So yun, hindi sila pumasa, hindi sila nakagraduate kasi eventually nag-shift lang din sila. So, yun ang mga mahihirap sa nursing, yung mga requirements mo na everyday may ipapass ka sa CI mo, may weekly ka pang ipapass, and may case presentation ka pa. Yun, na bonggang-bongga. Mrs. Bacon says, here's my question, ano ang pinaka-nakakahiyang moment mo nung nag-aaral ka? Palang sa college. Love you too. And yun, isa sa nakakahiya na nangyari sa akin. I was third year back then, and pag third year na kasi, sa case presentation, dahil konti lang kami na students ng nursing dun sa school namin, pag case presentation, mag-isa mo lang na mag-represent. Yun yung pipili ka ng isang pasyente, pag-aaralan mo yung case niya, you will need to do a lot of researches and pathophysiology, which is my weakness kasi yun yung pag-aaralan mo mula pumasok yung bacteria na yun hanggang sa pagkamatay ng pasyente, tapos dapat palalabasin mo lahat ng signs and symptoms dun sa diagram na yun, and meron ka pang written na explanation, and then meron ka pang drug study, pag-aaralan mo lahat ng gamot, and then meron ka pang NCP, nursing care plan, and gagawin mo doon kung anong mga interventions na gagawin mo sa pasyente mo. So, yun, ang dami mong gagawin. So, I was presenting that time, it's about, ano ba yung case ko? Parang gastritis or PUD ata. Tapos, yung nursing care plan ko, sabi ng CI ko, sobrang napaka-unrealistic daw, sabi. Na-hurt talaga ako dun kasi pinagpuyatan ko yun, ganyan. As in, 3 a.m. nagpiprint ako ng ipapresent ko for kinabukasan, ganun. Tapos sasabi niya, super nurse! Yung, as in, gano'n talaga niya ako yung, super nurse? Super nurse? Ginaganyan talaga ako. Kasi yun guys, panel yun, ang daming kasama ng dean, ganyan, level coordinator, a lot of CIs, and kahit yung mga fourth years pupunta doon manonood ng presentation mo. So that was really devastating on my part. Yung iba naman na CI, hindi sila nag-agree doon sa CI na yun. So, ewan ko sa inyo. Basta ako nag-present. Yun, that was one of my most embarrassing moment nung college pa lang ako. Blake Smith. Yan. Tanong ko, bakit po nurse ang kinuha mo po at ano po ang kinokin? Sorry naman, nakita nyo ang aking strap. Bakit po nursing? Kasi po, way back in high school, yun yung time na nag-boom talagang nursing. Na ang daming pumupuntang abroad, mga nurses, mga doctors, nag-shift sa nursing, ganyan. And then, my auntie was in Hawaii. Tapos kasama niya yung mga grandparents ko na ongoing nga daw ang hiring ng mga nurses. Tapos yung mga sponsors namin sa church, as in, naghahanap sila ng mga nurses for Loma Linda, mga ganyan. Tapos kumukuha sila ng mga ang tawag nito, mga scholars nila na papaaralin nila ng nursing. So, sila lolo ko, sabi na, mag-nursing ka. So, ever since that time, naset ko na sa utak ko na nursing na ang kukunin ko kasi hindi ko dahil inisip na makakatulong ko or what. Inisip ko talaga, girl, yung kikitain ko pagka-graduate ko, ang laki nito, ganun. Yun. Kaya ako nag-nursing. And ano po ang Kinoki? Kinoki is the food pad that I will be showing with you guys sa isang video ko. So, just wait for that. Yun yung para sa paa. Kay Marian Summer, what are your most proud of in your life? Proud of? Parang hindi kasi ako masyadong yung ibang mga achievement ko or what, para sa ibang tao kasi hindi siya achievement. Like, for example, when I passed the board exam, for me, that was already an achievement, pero sa papa ko, hindi an achievement. So, hindi ko alam kung achievement, pero para sa akin, yung naging proud ako sa buhay ko, yung 3 years na ako mahigit sa work ko na, alam mo yun, nurse ka, hirap na hirap ka dito sa Pilipinas, tapos yung sahod mo, kakarampot lang. I'm so proud na nakaka-survive kami, or ako, sa ganun na estado ng pag-work as a nurse dito sa Philippines. Kasi guys, ang hirap maging nurse dito sa Philippines, lalo na hindi kompleto yung mga facilities and mga gamit natin. And the salary is really pang single lang, sabi nga, or kulang pa kapag single ka. So, yun, isang nakaka-proud yun sa akin na, pag inisip ko, nakasurvive na pala ako ng 3 years sa nursing, yun.
From Pami, yung brother ko is nurse pero hindi niya pa napapractice. Nag-apply na siya for work and malapit na siya magsimula. Any tips for my brother? Tips! Unang-una guys, nung pumasok ko sa pagiging nursing, 2 years kasi ako na hindi nag-nursing. Yun nga yung nagturo ako sa mga, ganun. So, 2 years, makakalimutan ko talaga yung mga skills and the theories na kailangan ko. So, before I go to work, talaga, I do pray. Una, mag-pray ka na sana hindi ka matoxic sa duty mo, girl. Yun ang ipag-pray mo, unang-una. And then, pangalawa, mag-review ka ng mga skills and everything. And pangatlo, pahabain mo ng pahabain ang pasensya mo. Kasi darating at darating ang panahon na mauubusan ka na talaga ng pasensya sa mga pasyente and sa family. Yun yung pinaka, at saka i-practice mo na maging mapagmahal sa ibang tao. Yun yung dapat na maging characteristic ng isang nurse. And from Sis Macdanaline, siya naman yung winner dun sa isang giveaway natin, yung pinakauna na giveaway natin. So, question, how long can you do CPR? So, CPR, kasi umaabot yan mga 30 minutes, ganyan. Hindi ko pa na-try na ako lang mag-isa within 30 minutes, but kung sa stamina lang din, kayang-kaya ko naman siguro. Pero, meron yung time na dalawa lang kami, nagkakasalitan lang kami. So, mga 15 minutes, gano'n. And, congrats sis sa 1K mo. And, favorite nursing department. Favorite, yung mga parang subject or department, ganyan. I'm more on maternal and child nursing. Kaya nga yung isang masteral ko dati is major niya sa maternal and child nursing yun. Kaya kinuha ko kasi dahil sa maternal and child. And ngayon, lagi din ako sa... Hindi ko lang kasi nababanggit sa inyo, kaya most of the time, lagi ako na-on call sa hospital namin. Kasi every time na may mga anak, ganyan, papasok akong DR, papasok ako ng OR, kasi lagi ako sa maternal and child. So, yun yung favorite ko. Pero, tapos, nung college din ako, yun din yung favorite ko. Pero nung review, pinaka-hate ko. Pero dun sa namin, nursing practice sa board exam, yun yung pinakamataas ko, MP2. And from Mark Christian, I guess, yun, Mark Christian siguro to. Hi ate, grabe, another giveaway, hehe. By the way, mahilig din ako mag-Shopee since ang mura ng products nila sobra. Question ko lang kung mahirap ba mag-nursing? Yun nga girl, sabi ko, sobrang hirap mag-nursing. Kakayanin ko pa, oo, kakayanin mo basta buo ang puso mo na papasok sa nursing. Kasi I'm planning to take up nursing as my pre-med. Sana mabasa mo. Kung for pre-med, nursing is really good. Ang marirecommend ko kasi na for pre-med is nursing and medtech. Kasi yan talaga, lalo na kapag sa nursing, nandun na lahat kasi ng skills. Tapos pag magme-med ka, magagamit mo yon. Actually, most of my friends na nagme-med, medtech tsaka nurses. So, yun yung dalawa na marirecommend ko pag gusto nyo na naghahanap kayo ng pre-med nyo. And yun kasi girl, pag kunyari, di ba may mga free ngayon na mag-aaral ka ng medicine kasi papaaralin ka ng government and then ipupunta ka nila pagka-graduate mo, pagkapasa mo, pupunta ka nila sa kung saan-saan na lugar. So, most probably, mapupunta ka sa less fortunate na hospital or facility. So, kung nursing ka at na-practice mo na yung mga skills na yun, anytime you can do these things. From Michelle Lorenzo, have you ever experienced na matagusan during your period habang you're wearing your nurse uniform? Nung college ako, nung hindi ko pa na-discover yung yung pads na ginagamit ko ngayon, oo, natagusan na ako dati. Luckily, dun sa uniform kasi namin, kasi nga, ang uniform ng nurses, ang daming layer niyan, girl. Yung main na uniform namin, meron pa kaming apron. Iba pa yung smack gown namin, okay? So, buti na lang yung uniform ko na ganyan. Kahit matagusan ako, basta hindi matagusan yung apron, ayan, may pang cover ka sa likod. Pero, kapag mag-nurse kayo, or kunyari gusto niyo matanggal yung blood stain, ang isa sa mga ginagawa namin, yung hydrogen peroxide. Siyempre, nun kalat sa hospital ng hydrogen peroxide. Lagay mo lang yan sa cotton balls, tapos yun yung ilagay mo sa blood. Mawawala yung blood, girl. Parang hindi ka natagusan. Yun yung mga ginagawa namin pag natatagusan sa hospital. And kapag may tumalsik na blood sa pants or sa damit, yun yung secret namin. Pero nung nag-work na ako, natagusan sa nursing uniform, hindi na yung tagos talaga. Siguro dahil lang sa sobrang active ng ginagawa ng nurse, and yung lakad ka ng lakad, may time talaga na may maglilik lang sa gilid. Yung ganun lang, pero the hydrogen peroxide is always the answer for that. Then via Yasay, here's my question. What's on the top of your 2017 bucket list? On top of it is really to pass
the exam that I need to take, siguro December. Hindi ko pa sure, December or November. Yun. I'm really praying na sana makapasa ko, no? Bucket list ko yun, girl, na matik ko yun lahat. Kasi last year ko pa sinimula ng process ng exam na to. God bless and more power to your channel po. Thank you so much, Bia. And from Mary Ann Artiza, what keeps you going? And ano yung pinaka-challenging na nangyari sa buhay mo? What keeps me going? Sa pag-upload ng video or in my career? Kung sa pag-upload ng video, wala. Masaya ako dito eh. Masaya ako na kahit puyat ako. Masaya ako dun sa mga comments nyo, dun sa mga, ano nyo, mga messages nyo, mga PM, DM, ganyan. Masaya ako dun. Na-appreciate ko yung mga ganun. Kaya ako nag-upload. And ano yung pinaka-challenging na nangyari sa buhay ko? Pinaka-challenging was, ano ba? I don't know if I can share this one online, but sige. Dahil matagal na rin lang naman yun. Yun. Oh my gosh, I really can't answer this one. Kasi may involved na ibang tao. Yeah. Aside from that thing na sabi ko may involved na ibang tao, yun yung pag-give up ko sa dating work ko. Syempre girl, gi-give up ko yung ano ko, yung thousands of salary sa pag-volunteer na nursing kasi 'di ba? Hindi ka naman nila i-accept na nurse kung hindi ka mag-volunteer during that time. So yun yung pinaka-challenging na nasa akin, yung mag-decide kung gi-give up ko ba yung work ko, stable na ako, laki ng kinikita ko, and then just go to nursing and mag-volunteer and wala kang kikitain, and then pag na-hire ka, 1.5 lang sahod mo. You know what I mean? Yun. So, yun yung isa sa mga challenging na decision ko sa buhay. From Risley Kim, bakit lahat ng nurse puti ang suot? Kasi, kung pag-aaralan mo yung history ng nursing, dun sa, maliban kay Nightingale ha, kasi that time, di ba, puti yung mga suot ng mga parang medics, parang gano'n. Pero dahil din kasi sa yung mga nun or mga madre yung nagpasimula sa nursing, kasi nga sila yung may puso na mag-care dun sa mga sundalo na nagkakasakit and sa mga ibang tao, yun. Kaya puti. And para daw kasi makita kung madumi or para hindi ng contamination, kasi for example, nalagyan ng blood na yung damit, kitang-kita na may blood na or na contaminated na, so they can just take it off, ganun. Unlike pag black, di ba, hindi makikita. So, mas nagiging less ang contamination and spread ng mga diseases kung puti daw yung gamit nila na damit before. From Mary Childs de Guzman, paano nyo po na-handle ang pagiging YouTuber at pagiging nurse? Curious lang po ako kasi as far as I know, ang mga nurse ko ay sobrang busy. I hope masama po ito sa next video nyo. Ayun guys, sobrang busy nga naman talaga ng nursing, lalo na kapag yun ka sa mga big hospitals. But since I am a part-time nurse lang, alam mo yun, kasi sa hospital namin may part-time nurse and meron yung mga full-time nurses. Yun. Parang 3 years na ako dyan sa hospital. Ilang beses na ako na-offeran ng full-time. Ayaw kong tanggapin. Kasi madami nga akong inaasikaso sa buhay. May masters ako, may mga exams akong ginagawa. Tapos may YouTube ako. Yun yung reason. So, ayaw kong matanggapin yung full-time nursing. So, doon, kapag part-time ka lang, mga parang 40 hours ka lang mag-duty a week or more, konti lang yung more or less 40 hours lang. So, ang ginagawa ko to handle everything is to check my schedule every now and then. Kasi, every week or every 2 weeks, may schedule naman na kami sa hospital. So, nakikita ko na kung ano yung day off ko. And then, this is my notebook for my YouTube. Andito na yung mga YouTube ideas ko, andito na yung mga schedule ko ng monthly na i-upload ko. So, kapag day off ko, ano ba yung mauuna na i-upload ko? So, ito naman, ilalagay ko siya dito na sa day off ko, dapat magawa ko na to. Ito na yung mga to-do list ko. Okay? So, dalawa yung planner ko na ginagamit ko. Maliban pa sa planner dun sa phone ko, which is the Note Daily. Yun naman ginagamit ko yung Note Daily kapag may biglaan, something na kailangan kong i-note. Yun, dun ko na ilalagay para ma-update ko dito sa mga planners ko na mga ganito. Sa notebooks ko. Yun, ganun lang ako mag-manage ng time. And, ayun, hindi na ako masyadong lumalabas, ganyan, kahit na gusto ko rin sana, pero syempre, madami tayong kailangan gawin, madami tayong kailangan i-pass.
From Mikay Acebes, hello po ate. Ang tanong ko po ay may kapatid po ba kayo? Curious lang po. We are 4 siblings in the family. Ako yung pinakapanganay, and then yung sister ko na pangalawa, siya yung mami ni Bebe Kels. Hindi ko po anak si Bebe Kels. Ang dami kasing pinagkakamalan na anak ko daw si Bebe Kels or kapatid namin si Bebe Kels. Ayun, pamangkin ko siya. Anak siya ng sister ko, which is the middle child. Middle child. And then yung pangatlo is lalaki, and then pang-apat is lalaki. Yun. Kung pinapollow nyo ako sa Instagram, yun, nagpo-post ako ng mga pictures namin. Kapag sa FB page, nagpo-post din ako ng pictures namin. From Eliza Andres, hi po, ano pong advantages and disadvantages ng pagiging nurse? Advantages is, ayun, kapag may diseases or may nangyari sa family member, alam mo kung ano yung mga gagawin mo. Pero hindi rin eh, kasi kapag emergency, alam mo, iba talaga yung feeling kapag family member mo na yung nasa emergency room. Ganun. Pero at least kapag mga mild na mga sakit, alam mo na kung anong dapat mong gawin, alam mo na kung dapat na ba siyang dalhin sa hospital. And of course, kakilala mo yung mga nurses, mga doctors, libre PF, libre ang mga ganito. Yun ang mga advantages ng pagiging nurse. But the disadvantages, wala kang normal na pagtulog. Kasi most of the time, iba-iba yung mga schedule. So, yung katawan mo hilong-hilo na kung ano ba talaga yung pagtulog na oras niya. Kasi merong matutulog ka ng gabi, matutulog ka ng hapon, matutulog ka ng umaga, ganun. Yan yung mahirap. Tsaka, syempre, yung exposure din sa iba't ibang sakit na hindi mo inaasahan. May ganun pala yung pasyente mo. Tapos, hindi ka nakagamit ng protective equipment. So, yun yung mga disadvantages. And syempre, yung mga mumurahin ka, mga inaaway ka ng mga family members ng pasyente mo, ganun. Yun yung mga may hirap sa part ng nurses. And from Edram Joy Regalado, hi ate, my question is, what is your most hate and love by being a nurse? Yun nga, sabi ko nga kanina, yung mahirap matulog, yun yung pinakaayaw ko. Pero love ko naman, yung alam mo yung papasalamatan ka ng pasyente mo, yun yung pumasok yung pasyente mo sa hospital, during admission, hindi siya makapaglakad. Tapos, pag-uwi niya, nakakalakad. Alam mo yung mga ganong feeling, yun yung gustong-gusto ko na nangyayari sa nursing field. Name one food you cannot live without aside sa water. Rice. Ma-rice talaga ako eh, kaya ganito yung katawan ko, kaya ako may mga bilbil. Ma-rice talaga ako. And third question, what do you like and dislike for being a YouTuber? Yung gustong-gusto ko, yung sa community natin, madaming marunong mag-appreciate sa mga ginagawa mo, sa mga ina-upload mo. Yung mga ayaw ko, yung mga ang dami talagang nega na hindi natin mapiplease talaga naman lahat ng tao. So, yun. And yung pagpupuyat pag mag-e-edit. Pero sa akin kasi, pag nag-e-edit na pagpupuyat, okay lang. Pero pag sa duty nagpupuyat, ayoko. Yun lang yung mga mahirap sa pagiging YouTuber. Yung mga madami kang, mga nega na mga nakapaligid. Ayan, yung mga hindi nakakaintindi. Pero kailangan mo rin silang intindihin. Sabi nga nila, mas maganda na daw ikaw yung umiintindi kaysa ikaw yung iniintindi. Get it? Next question is from Joyce Ellen. Thank you for this giveaway po. Welcome! So, my question po is for you. What does being successful means? God bless you. God bless you too. Pag natupad mo yung mga goals mo, kasi di ba meron tayong mga nililista na parang bucket list natin, mga ganyan na sana after this, may timeline ako eh. Kasi nung high school ako, college, may timeline ako na wow, nagawa ko siya. Yung, alam mo yung ganun. But being successful is not just merely going to the top. Ang pagiging successful, yung nakapunta ka doon sa lugar na yon, naabot mo yung mga goals mo and aspirations mo sa buhay, na wala kang sinaktan, na wala kang inapakan ng ibang tao, yun ang pagiging successful. Rhea May XLS, my question for is, saan po kayo nag-review center for board exam and what are your methods or techniques for studying? Thanks po. Yung review center ko way back nung nagre-review pa ako was CBRC or Carl Balita Review Center. Ayan. Kung familiar kayo doon ako nag-review. Sobrang, hindi naman lahat, pero most of the reviewers na nag-review sa amin, sobrang gagaling nila. And ang dami na nilang na-produce ng mga top-notchers. And ang gustong-gusto ko doon, alam mo yung hindi ka masyadong ipapressure ng review. Oo, meron yung bugbog ka talaga sa ano nang tawag namin doon? Yung mabubugbog na talaga sa utak mo sa dami ng information. Pero meron yung time na ibibigay nila sa inyo na
unwind din kayo ngayon, or lalabas kami, buong klase, lalabas kami, mag-walking kami, or pupunta kami sa, mamamasyal kami sa mga tourist spot sa Baguio, kasi sa Baguio ako ganun. Magaling din siguro yung parang branch manager nila noon dati, kasi tapos nakaka-inspire kapag nagsasalita sila na feeling mo magiging top-notcher ka, ganun. As in, ganun yung mga gustong-gusto ko, yung malilift yung confidence mo na to take the board exam na kakayanin mo kahit sobrang hirap, na magsisink in sa'yo lahat ng information na tinuturo nila sa'yo. And for the methods or techniques for studying, I will make a separate video for this na lang ha, kasi masyadong magiging matagal tong video natin. Abangan nyo, sana next week magawa ko tong para umabot, kasi by November ata ang board exam, right? So, I wanna share also my methods and techniques sa pag-aaral ko bago ako pumasa ng board exam. Next, from Pat Jukutan. Ay, nagmayat. Nakabiro ka si Pandak na Ilocano, hehe. Hello sa mga Ilocana. So happy I also buy at Shopee. What tip can you give to us when buying? Ilang beses na kasing hindi kompleto yung nakukuha kong order. Oh, so sad. Nahihiya naman ako kasi below 100 lang yon. Alam mo kasi pag nag-shopping ka, hindi porket mura yung binili mo, nakakahiya na i-complain or what. Kasi nga, kaya ka nga nagpunta dun kasi nga mura. So, bakit ka pa kung yung service naman hindi ganun kaganda, di ba? So, what can I advise you is, ang Shopee, meron silang Shopee guarantee. Na for example, hindi dumating yung order mo. Bago yun, ibibigay ng Shopee ang bayad mo doon sa, kasi ganito yun, di ba? From customer to Shopee to the seller, and then seller to Shopee, then Shopee to the customer. And then, kapag nagbayad ka sa Shopee, they will not give the payment unless nag-confirm ka na natanggap mo na yung mga binili mo. Or kung lumagpas na sa Shopee guarantee tapos hindi ka nag-reply, ibig sabihin, na-receive mo na yun na wala kang complaints. So, kung may complaint ka na kulang yung product na pinadala sa'yo, you should make an email, kasi may Shopee guarantee nga tayong tinatawag, para hindi nila ibigay yung payment mo sa seller, para yung seller, kumpletuhin niya yun, yung mga binili or yung mga product na binili mo bago ibigay ng Shopee sa seller yung payment mo. From Irish David, question, anong age mo nung nagka-first BF ka po? Hehehe. I think I was 16 back then. Oo, 16. Kasi 15 ako nung first year college ako. So, 16 ako, first year, second semester. Doon ako first nagka-BF. How do you handle haters po? Dapat daw yung mga haters, mga criticisms, just shake it off, laugh it off. But if you can't laugh it off, maybe you deserve those criticisms. So, just, laugh it off. Tapos, hindi ko sila nire-replyan. Ganun. Ano pong naging inspiration nyo to start your YouTube career? Career talaga. Alam nyo guys, parang hindi pa rin ako makapaniwala na, na 1,500 subscriber na tayo, na may mga business na nag-a-ask na kung parang i-review yung product nila, ganyan. So, I just can't really believe na ganun. And thank you so much guys sa pagka-trust nyo sa akin. Kasi kung wala naman kayo, wala din yung mga yun. So, parang hindi pa rin nagsisink in sa akin, career ba talaga to? Dami kong sinabi. Pero yun, anong inspiration nyo to start your YouTube career? Hindi ko lang sinagot yung tanong. Kasi, nung una, lang to hindi kasi talaga ganito yung video ko before. More on travel, more on scrapbooking. Kaya mayroon akong vlog dati na Journey Scrapper. Doon ako nag-start. Tapos, ang sinushow ko dati sa YouTube are DIY. Yung about sa mga pag-scrapbook. Kasi walang nabibiling mga scrapbook materials dito na kagaya ng mga nasa US. So, ganun yung ginagawa ko. Yung nag-DIY ako ng mga kagaya ng mga ginagamit nila sa US. Ganun. Tapos, parang nawala ako sa YouTube. Tapos, yun na, pagbalik ko, ganito na. Yun. Paano nyo po na-manage yung time nyo sa pag-film, lalo na nurse po kayo? Sa pag-film, like for example, today is my day off. I have already planned this day to be a filming day. And like for example, tomorrow may duty ako. Tomorrow will be editing day naman. So, for today, ang gagawin ko, mag-film na ako ng 3 videos, which is already good for a week kasi may vlog pa naman ako na in-upload, which is I upload every other day, di ba?
So, yung tatlo na ma-film ko or dalawa na ma-film ko is already good for a week. So, yung ginagawa ko is mass production or parang mass production, dami naman. Basta bulk production. Parang at least in a day, may ma-film ako ng 2 to 3 videos. Ganun. And that is the last comment para sa ano natin na to, para sa para sa Q&A natin na to, and there will be more parts. May 2 parts pa to. If you want to ask more questions, just leave your questions down below with the hashtag, I don't know, ask or berryfam question or berry question, or I don't know. Just put your question down below para ma-answer ko sa mga susunod na Q&A ko, guys. Kasi iniipon ko naman yan para masagot ko lahat ng tanong nyo, okay? So, I hope you enjoyed watching this Q&A, guys. If I did answer your question in the right way, please do comment down below. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe by clicking the subscribe button down below. And of course, don't forget to click the like button and the tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. Napaka laid back lang ng video natin na to. So, until then, I'll see you in my next one. Bye!